my YouTube channel. Nakikita ninyo, may dalawa akong kasama. Magpakilala kayo. Sino ka? Hello! I'm feeling Angel. Feeling Angel. Sino ka ba? And Feeling. ang nahihirapan siya kaanis kung sino ba. ang Comment kamukha box. niya. Ay, Oo. comment. Comment down kung ano ba, sino ba ang kakilala, kamukha niya, artista. Comment down. Yeah. Moana lang, feeling Moana. Feeling Mami. Moana. Feeling Moana. Okay, mga ka-artist, for today's video, kami ay kakain ng low carb dahil kami po ay may low carb diet. Naka-low carb diet kami. And tatanungin ko sila about English, mag-chill usap lang about English. Kung ano ba, kung alam ba nila. Huwag kayong kabahan. Madali lang ito. Kung alam ba nila, ano lang, 5 pronunciation, tapos 5 ano din, vocabulary. Wow, gusto mo ng spelling. Complex. Okay, so habang kumakain kami, mag-uusap, ay magtatanong ako. Kung kunyari, paano ba i-pronounce ito? Ganyan. Okay, so, pero bago yan, ano ba itong kakainin natin? Naka-low carb kami mga Yeah. kaanes. Close up mo mga friend. Chapsi ba ito? Low carb version ng japchae. Yung aming noodles ay Maliliwa ko. shirataki noodles. Yan, Low pasok carb. yan sa low carb diet. Of course, with alkaram. Ang galing mo doon! Alkaraki Giyang siya. Yeah. Yan ang aming iinumin. That's alkaline water and mineral. Alkaline water. And of course, Lechon. what? Lechon, manok nga lang. Okay. Hindi na namin sasabihin ko saan namin binili dahil hindi naman kami bayad. Okay, kakain na tayo. First question. Kain First na. bite ni. Sige, kaya muna kayo habang tinatype ko yung first question. Hindi ko ma-open yung cellphone mo. Japchae ba to? Japchae. Paano basahin ito? Yan, nakikita niyo dyan sa baba. Paano yung basahin? Unahin natin si Feeling Angel. Bamboo. Bamboo. Ikaw? Bamboo. Ay! Bamboo. Tama na. Nako, hindi pa ako confident ngayong araw na sila ay naging estudyante ko. Bamboo. Okay, the stress or the accent should be on the second syllable. Basahin mo ulit ng tama. Dapat nasa second syllable. Hindi ako na-inform ah. Bamboo. Hindi pa rin. Nasa first stress ka pa rin. Ikaw pa rin. Pero nasa first syllable ka pa rin. Bakit ganyan? It should be bamboo. Bamboo. Yeah. Bamboo. Kumu-kumu. Oo, yan. Bamboo. Oh. Next. Naku, parang hindi ata ako makakakain sa... Bamboo. Bamboo. Yes, bamboo. Tikman ko muna ito mga kaanin. Ang sarap. Matigas? Hindi. Hindi naman sila. Ibang noodles kasi siya. Ay, sorry mga kaanin. Sige, matabang yung buko. Gusto ko ng chicken. Hindi. Tama na. Next! Ano ba ito? Naglala? Nakakainis. Masarap tong pagkain. Next! Kaya ako pang nagluto ito. Wow. Si Yaya Ali ng luto. Okay. Paano basahin ito? Tani wala question. Charan! Okay. Ikaw muna ang una. Sa lace. Tingnan mo kumabay. Ano yung pag-pronounce mo ako? Mag-Filipino ka? Ano ka ba? Ano yan? Ang tagal ah! Condolence. What? Condolence. Okay. Next. Ikaw. Condolence.
Bakit lagi mo akong tinatawanan? Hindi. Parehas na naman. Ligwag, ganun. Ako, dapat habang pala, pag hindi nyo pala nasagot, hindi kayo makakatikim. Ganun na lang. No. Ganun na lang. Diba? Tama, pag mali, walang kakain. Okay. Magkano mga anak niya sila? O sige, subo muna kaya after nyan, pag mali ang sagot, hindi kakain. Okay. Mamaya na lang kakain. Next! Ay, feeling ko, alam niyo. Anyway, the correct there is, it should be on the condolence. Second. Tama yung natin. Oo. Marot ka naman. Hindi siya condolence. It should be condolence. Condolence. My Dami condolence. Kasi Natutunan sa na Facebook sa ko lang inyo, ah. nakalagay yan, di ko talaga nababangga. Oo nga eh. Next! Huwag kayong kakain. Alam nyo to eh. No. Okay, siya ang una, no? Okay. Paano yan basahin? Yan. Lettuce. Ano ulit? Lettuce. Ikaw. Lettuce. Award! Alam mo, mas tama siya. Oy, hindi ko nabigla lang. Tama nga. Hindi ka kakain. Subo ka, friend. Yung madaming subo. Okay. Sige, mag-consider mo yan. Okay. Foundation. Tissue. Next! Ang next word natin ay charan! Paano yung basahin? Ikaw ang una. Salmon. Ulit? Yan mo ulit sa mic. Salmon. Okay, ikaw? Ano ba yan? Salmon? Come on. Salmon! Salmon. Pakiulit nga. Pakiulit pa. Parang sa'yo. Parang, pakiulit, friend. Salmon. Ikaw. Salmon. Tingali mo? Alam niyo, para silang mali. Kasi dapat walang L. letter L. It should be salmon. Salmon. Butik na yung akin. Sayang. Kasi pinaulit mo. Hindi ka- Nilagyan ko tuloy ng L. Kasi Kain kami. parang hindi ko na... Ikakain ako. Ay, bawal. Bawal friend. Okay. Last. Last na tayo sa pronunciation. Ito. Paano to? Tcharam! Ikaw mauna, no? Siya, ikaw. Ikaw. Ano ba yan? Go! Tagal? Nakakakaba na. Dapat hindi ko naririnig pala para ano? Wala. Ay, hindi, okay lang. Naamoy na. Hindi naman ito. Utensils. Utensils. Sige. Utensils. Okay, wala na naman kakain. Ako lang ang kakain. Ito talaga, tingnan na rin. Ako lang ang kakain. Ang hirap mo yung ito. Utensils. Parang double. Nasa second dapat. Paano? Yeah. Basahin nyo ng tama yung dapat nasa second syllable yung stress. Pag nasabi nyo ng tama, susubo kayo. Go! Ano? Nasa second syllable daw. Ikaw muna, una ako kanina. Utensils. Okay, ikaw. Utensils. Ang pangit naman. Kahit tama na yung mga sinasabi nila. It should be utensils. Hindi kasi kami dito sana, hindi sana yung ano namin. Utensils. Ang sabi niya. Utensils. Okay. Friend, utensils. Subo muna tayo bago sa next round, mga Ay, tapos na kaanes. yung first round. Part 2. Part 2 of the vlog. Okay. Ano kayo? Tignan niyo yung next video.